May kwento ako. Lalaki ako. May girlfriend ako na ayaw na nagbubukas ng ilaw. Lalo na kapeg. Lalo na kapag kami ay nag-chuchurot. Ay, may nagsusumbong. 5 years na kami, bes. At sa aming 3rd year, doon kami both nag-decide na gawin ang gusto namin. No boundaries na. Ay, taray, no boundaries. Kala ko si kuyang driver lang yung bumaboundaries. Selyadong-selyado pa ang virgin coconut oil ng girlfriend ko. Pero ako, may XP na experience. Yung first time, ay grabe, napaka-challenging. Dahil sa ayaw niya na nakabukas ang ilaw. Ang hirap mga pa sa dilim. Ayoko naman pilitin kung ayaw niya. At kung gusto niya talaga ng dilim. Pero, ang maganda dito ay mas exciting. Ang paghaplos. Nararamdaman ko ang malambot niyang kamay. Na sa una, hindi mo pa alam kung kamay nga ba talaga yung nahahawakan mo. Kasi baka iba na. Uy, baka may iba pa. Napapadaing ako habang nararamdaman ng muling pag-akyat ng elektrisidad. Wow, may electricity. May static. Kahit madilim. Hardcore ang pag-rock and roll ko. Napapa-up and down sa bed of roses. Ang ayoko lang sa part na madilim ay wala man lang akong makita. Gusto ko man lang sana na makita yung expression ng pagmumukha niya. Kung masaya ba siya o nakakunot ba yung mukha niya. Sa mga unang beses, mapapaaray. Aray, ang sakit. Aray. Kasi nagkakaipitan kami ng katawan. Naiipit yung braso niya, naiipit yung paa niya. Hindi ko naman sinasadya dahil sa madilim nga. Ako naman, minsan niyang nasiko. Nasiko ako sa mukha. Doon pa sa bandang ilong ko na muntik ng dumugo dahil sa sobrang lakas ng pagsiko niya. Namaganga ang ilong ko ng ilang araw. Akala tuloy ng iba na mga katrabaho namin at kaibigan ay nagsasakitan kami ng girlfriend ko. Kasi lagi kaming may mga pasa at bukol. Ayun ang hindi nila alam. Pero ngayon, master na ang art of darkness. Pero bes, umaasa pa rin ako na sana naman sa susunod magkaroon na kami ng liwanag. Pwede naman next time kahit dim light lang. At sana lang ay mabawasan na ang hiya ng girlfriend ko sa akin. Dahil lahat naman tanggap ko sa kanya at wala siyang dapat na itago pa sa akin.